Samantala, nagbigay naman ng babala ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Pdrrmo laban sa pag-iwan ng Christmas lights na nakasindi Magdamag na itinuturing umano ng isa sa mga pangunahing sanhi ng sunog sa mga kabahayan tuwing Kapaskuhan. Ayon sa ahensya, mabilis mag-overheat ang mga bulbs lalo na kung luma o pudpud ang wiring at maaari ring magdulot ng panganibang overloading sa saksakan habang natutulog ang lahat sa bahay. Binigyang diin ng Pdrrmo ang ilang hakbang upang maiwasan ng sunog, kabilang ang pagpapatay ng Christmas lights bago matulog o umalis ng bahay, paggamit ng dekalidad at certified na ilaw, pag-iwas sa octopus wiring, regular na inspeksyon ng wiring at plugs at paglalayo ng ilaw sa mga madaling magliyab at na dekorasyon tulad ng kortina. Ayon sa ahensya, ang pangunahing layunin ay tiyakin ang kaligtasan ng mga kabahayan sa panahon ng Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM.